EDSA! Tulugang pang EDSA! EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Words! Nako! Eto na! Sa lahat ng mga kabisyo natin, mga driver dyan ngayon, ready na! Eto na ang ating maswerteng winner para sa ating Love Knows No Boundary na mag-uuwi ng tumataginting na 1,500 pesos! Wow! Eto na, makinig ng mabuti. Baka ikaw na to. Ngayon, ang ating maswerteng winner mula po, mga kabisyo, nagmamaneho, kung ikaw ay nagmamaneho ng UB Express. Again, atensyon, boards, ikaw ba ay driver ng UB Express at ang plaka o plate number ay UWD 472. Congratulations sa'yo! Kahit Wednesday pa lang ngayon, Domingo Bulano! Ayan na, kahit Wednesday pa lang ngayon, Domingo Bulano! Congratulations sa'yo! Ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundaries! Domingo! Sumuko ka na! Stay! Alright, Domingo Bulano ng UB Express. Ikaw ang ating maswerteng winner ng 1,000 pesos na tumataginting. Wow! At syempre, madadagdagan yan yung 1,000 pesos, 1,000 na 500 pesos mo. Gagawin natin yung 2,000 pesos. Yan ay kung makakarating ka dito sa loob ng 2 oras. Ang oras natin, 7:30. 9:30 ang iyong deadline. Kinakailangan mo lang magpakita ng kahit anong peklat kay Rakitera. Ganun lang ang gagawin mo. Boards, Domingo, Bulano, magpakita ka lang ng kahit anong peklat kay Rakitera. Alright mga kabisyo, congratulations sa mga hindi pa po nakapag-register. Baka nung mag-register na, malay mo, ikaw na ang susunod na mananalo dito sa Love Knows No Boundary. Alright mga kabisyo, eto na. Ito na pinakaabangan ng lahat. Eto na. Pag-usapan na natin to. Ang insidente na kumakalat ngayon sa isang group chat na video na sapakan umano sa pagitan ng 2 tao sa loob ng school sa isang pribadong college sa Rojas City, Capiz. Oh no! Nagdulot ng pagkakabahala. Ayon sa paunang impormasyon, isang teacher daw ang sangkot at estudyante ang sumapak sa kanya. Sa video, sinasabing makikita na hindi nakaganti si Sir habang ilang beses ang sinuntok ng nasabing estudyante. Pero ayon sa tuloy-tuloy na investigasyon, lumabas po na hindi pala teacher at student, kundi 2 estudyante ang nagsuntukan. Siguro baka mukhang matanda yung isa, kaya mukhang teacher. Well, eto na mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Logican na natin. Ay, ano pang hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic sa panahon ngayon ang kawalan na po ng respeto ng ilang mga estudyante sa mga teacher. Oh no! Real talk lang po, hindi natin nilalahat pero marami po.
Mga kabisyo, for the benefit of the doubt, may mga, yun nga, nag-comment na hindi daw talaga teacher at napatunayan naman na hindi na talaga teacher. Now, for the sake of discussion, di ba? Sabihin natin kung gintapungol ginman, kung sinuntok ginman, halimbawa, kung teacher nga talaga ang involved. Pero napatunayan na 2 estudyante, Pero given a sake for discussion, di ba? Kung gintapungol ginman si sir ng kanyang estudyante o nagsuntukan talaga sila, ito po ay nagpapakita lang ito ng kawalan na ng disiplina ng mga estudyante sa teachers nila. Well, eto, boards, di ba? Sa panahon ng mga uncle at mga auntie, hindi tayo lumalaban sa mga teacher natin kasi kahit papaano, mataas pa rin ang ating respeto sa kanila. Di ba? O ano lang yung ginagawa natin, Tang, pag nagagalit ka sa teacher mo? Ay, siyempre, sa gabi, binabato mo yung tae, yung bahay ng teacher mo. Totoo yan. Sino ba sa inyo, ikaw? Nagawa mo na siguro yan dahil nagalit ka kay teacher mo. Nung nadaan ka sa bahay niya, binato mo ng tae. Arangoy! Maluoy ka! Ito pa rin po ang programang EDSA dito sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!